Hey guys, good morning. Old baby. Tala. Sales naman siya. Good morning. So today, maririnig may So wala kaming tripod, hindi niya din alam. Dapat kasi, hindi ko mahanap. dapat kanina, nung nakabike ako, binidyo mo na ako para. Dahil hindi. Pupunta na kami sa Kalay. Lalakad kami sa kalsada. Bakit kasi matangkad ka? Last mag-basketball Aray kami. Oh, may Hindi. butas. May butas. So hindi pa niya maalis yung sakit niya na yun. Hindi pa nagagamot. Bigla-bigla na lang siyang... Doon na lang tayo mag-uusap kasi maingay dito. Lang doon na lang para walang eme. Bye-bye. Dito na tayo. Papunta sa Kalay. Maningas lang yung cable. Malayo kaya? 1 kilometer. Isang kulong. Sukat mo. Hindi. Oo. Ay, English lang. Ay, Tubig. Marami ko. Marami ko kurinti yun. So dito po yung, guys, kung makikita. Dito na yung school. School ni yaw. Mama. School na tinuturuan ni mama. Hindi mo So, alam mag-vlog na kagano daw. Ganun. Ganyan. Eh, Ganyan. yung mataas. Ganon. Ganyan. Okay. Yung dog, video mo. Hello! Hello, Nano! Hindi ko mabidyo. Wait lang. Hindi ko Baliktad mo yung Ay, oo, tanga. Wala na, magdudog na lang tayo. Ang cute naman. Hindi siya nag... Aw. Cute. Nagbigyan mo pangalan. Siya si Kat. Babae ba? Hindi ako sure. Tapos pala, kakagatin niya tayo yun yung plano niya. Cute niya, hindi siya lalay. Siya. Ay, very good. Kung yung aso namin yun, nawala na. Madaming isda. Hindi yan isda. Ay, hindi. Hindi. Magkamal tayo. Anong kamal sa Tagalog? Hindi ko alam. Magkumul. Maghuli ng isda. Sa Pangasinan kasi. Oh, yan. Ang kamal, yung nanghuhuli ng isda. Alam mo, kalahati na yung mukha ko. Bakit kasi? Talagang pala yan, guys. Palay. Grabe talagang palay. Hindi, dito na pa. Yan. Ano English ng... Ano? Ano English na pagkain? Chiria. Jogging dito yung mga tita ko. Tapos naman nagmamarites sila. Magaganda naman sila. Nagmana ako sa kanila. Hindi tayo tatakbo. Tatakbo. Hindi. Pag Oo. maglakad na lang. Hindi inaasma ako nung nakaraan. Gusto ko magpawi. Kaya nga, gusto mo. Di ako jogging. Walking lang. Wala mag-tiktok tayo. Sige. Wala, mag-uusap lang tayo. Hindi tayo Sino nang hatong mo? mag-jogging. Ano English ng palay? Bigas. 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 Ano English ng papaya? Prutas. Gusto mo 20? Isa na lang. Yoko, gusto ko 100. May 100 ka dyan. Wala eh. 1,000. 50 na lang. 50 na lang. 50? Oo. Dalawang 50 lang yun. 80. Ah, Diba? nag-aral ka? Oo. Anong tinapos mo? Grade 5. Tiris. Ano English ng mundo? Lupa. Sumayayay. Sige. Ano English na... Huwag mo na ako tayo. Bobo nga ako eh. Ano yung outfit ko? Sasayaw. Pwede mo ko muna habang walang tao. Bakit hindi ka sumasama? Okay lang yan. Hindi ka na. Magja-jogging na ako. Oo. Para mag-jogging si Joy Joy. Oo. Para siyang... Para Huwag ka siyang nga. bata. Parang ikaw din. Oo. Parang wala akong suksok mo. Bambi, parang what? Isuk-suk mo kwan. Ay, look. Walang tengsan mo. Ayun o. Gutom nga ako. Bakit ka nag... Ano? Palay. O bakit ka sinisipon? Pala. At hindi. Mahagal lang nagising. Kaya may sipon. Oo. Tsaka maginaw. Hindi pa ako naligo. Okay lang. Nakakainis yung ano mo yung amoy sa ano ko. Sa amoy ansi ko. May shampoo. Shampoo pa. Hindi nga ako nagsashampoo eh. Saan Sunrise. tayo? We are the sunrise. You are the Mahulog sunrise. yan. Malapit pang thumbnail. Wala mo ako.
Ay, sige. Ano ba yun yan? Ano maansin na ako? Monica. Ay, hello, what's up? Yun. Magsiselos na naman siya. Babi, mabaybayan. Dami ng tricycle. Hayaan mo ta, umaga na kasi. May trabaho na. Nakatakot kanina kita. Pag nahulog ka dyan, tatawanan kita. Hindi kita ililigtas. Para namang malilig. Hello po. Hello po. Good morning. Apo na ako guys. Kanina. Oo, kala mo naman. Manila po ito eh. Galing ako Manila eh. So, taga Manila po ako dati no. Pagpadla ako dito sa Pangasinan. Kasi pinuwayan ko yung girlfriend ko. Hindi, wow. Oo. Hi! Doggy! Anong pangalan ng dog mo? Pag doon ka magja-jogging, wala kang makikita mga ganti. Makikita mo lang puro mga establishmento, mga building, mga ganti. Puro mall. Wala kang makikitang puno. Kikil siya ko para. Hey! Bakit? Taga Manila nga ako eh. Ay, hindi nga ganyan magsalita eh. Sabihin nila, uy, probinsyano eh. Kung hindi ka taga Bisaya. So, hindi mo gusto maging probinsyano? Proud naman ako maging probinsyano. Kasi naranasan ko ma-discriminate dati nung college ako. Mga kaklase ko. Siyempre, bagong ano lang ako ng Manila. Mga salita natin. For example, itlog, no? Itlog. Mabili po na itlog. Meron pa yung isang beses, yung pinsan ko. Bumili kami ng kasi magluluto sana kami yung munggo. Tapos, sabi ko sa akin, baliw ka agad, kanggo. Yeah. Bigang, 5. Yung magkarito. Hali! Ate, meron kayong agat? Ganito. Oo. Tapos pinabili ko na rin siya ng munggo. Tapos isang litsing balatong. Ano yun? Yung balatong, yung kulay green, ganito. So yun, pag talagang probinsyano ka, galing ang probinsya. Balato. Punta ka Manila. Hindi lahat ng words madadala mo. Hindi mo kailangang, hindi pwedeng madala mo lahat ng words. Kailangan may mga certain na words na kailangan mo talagang itagalog. Kasi hindi talaga nila maintindihan Pangasinan word. So yun lang ba? So pauwi na po kami. Naglastog lang ako kami. Kasi Tapos mahaba na namin halakari. pagod na siya. Hey guys, so ngayon, ay dito na yung mga tita ko. Pupunta natin sila. Ay, isa lang ata si Mami lang yata. Hello! You're here? Yeah! Morning po. Naka-vlog po. Si Erika. May. Ay, mag-hi siya. God bless you. Oh, naka-vlog po. Mapapanood nyo to sa YouTube. Monica Tamayo po. Anak ni Gusti. Yung magaling kumanta? Uuwi na kami. Bye po. Thank you po. So, what's up guys? Tuturuan ko kayo kung paano mag-church. Kasi madami ang gumagano'n sila eh. Mali yun. First step, Uy. atras yung left foot mo. Tapos, ulit, alternate lang. Wow! Ganito po yun. Sumiyak to Joy. Bangka mo ngayon sis, bangka mo. Paano ba? Ano yung siyang bangka, Joy? Ano yung English ng bangka, Joy? Very sweet. Ganda ng view. Hey guys, so ito-try namin dumaan dun sa daan ng likod sa bahay. Ito-try namin dumaan ng doon palikod sa bahay namin. Basta sa likod ng bahay namin, parang ganun. Ay, likod ng compound.
Parang dun kami lalabot. Pag ito maputik, babalik na kami. Pag nakulabot ako, mapito sis. Kasi kanina dumang kami dun sa may harap, sa may kalsada. So ngayon, sa likod kami dadaan. Tara, look at the way. The way is the way. Yan, ito yung way. Irrigation. Madaming bata, look. We're getting near. Hindi ako takot sa ass. Kunin ko yun. Oh. Ayun no, bahay! Pink. Oo. Gusto mo papunta dun? O, bahay na agad. Gusto niya nang magbahay nga. Pagod na siya. Uy, ang ganda ng view. Pag hindi tayo nakikita. Pag walang vlog, hindi niya ako. Baliktad, oh. Pakitang tao. Baby na kita. Hindi. Na all baby. Tama. Ano siya, magkukuliro yan. Hindi, Oh. wow. Oh. Pag doon, Bakit? pag diniretso natin doon. Doon ka na sa baby mo. Tumari pa natin na. Wala. Liwanag na. Thank you so much for watching. Bye. Subscribe ka. Hindi kayo nag-subscribe.